全都全部满足你是块美杯，拍摄能唱是个那种红呀，有人生缺些几张当，准备对什么这是怎么看？那是给人，那是给人说呀。有人生缺些几张当，准备对什么这是怎么看？那是给人，那是给人说。Tulis yang bacahin ng Dolores Nalaman niya makaroon sa mga harap Tiyago doon sa lobby kong wajero Ni sa magkaroon sa masalang ng gamat Nalaga Kasong siya matali o kuchulis Kasi sa mabutuyan ng kamende Nasigutan, di na madita Nasigutan, so sila siya Nasigutan, kung kawahaha Nasigutan, so kaba Yeah呀，有人生缺些竞争灯，准备对什么，这些怎么看？那是给人呀。